you believe na itong six subjects na ito na nilagay mo dito from intangible gaming to execution, itong mga nandito sa table na to will help you achieve that goal. Tama ba? Yes, Cap. Tama. Okay, so isa-isahin natin. Papaano, explain to us bakit ito yung pinili mo and how it will achieve that particular goal. Okay, Cap. Actually, ano to eh. Yung subjects, parang ano talaga siya. May pagkakasunod-sunod. So, pinapriority ko, syempre, yung pinakauna talaga yung sa intangible gaming. Yung pag-read ng mga books na, syempre, nireko ng mga mentors like you, Cap, and Messino, and other mentors ng CFT. Na, I believe na nandito yung mga sagot sa sa kulang eh, yung kulang na recipe dun sa kung bakit hindi nagagawa ng isang trader kung bakit hindi na-achieve ng isang trader yung gusto niyang mangyari dun sa trading career niya. So, yun, teka lang pala, let me cut you. Kasi medyo nagiging coaching session ito, and pagdating sa coaching kasi I'm very particular when it comes to accountability So para mas maging accountable tayo dun sa magiging results, ang gagawin natin, pals, is we want to avoid nouns na medyo third person yung view. So yung mga trader, yung mga ganun, yung mga you, ang gagamitin natin ngayon is I. Say I. Diba? Okay ba yun, pals? Okay. So instead of saying nakikita ko na magiging helpful to sa mga traders or malaking tulong nito sa mga traders, ang gamitin natin ng sentence is, nakikita ko, Cap, na itong Secrets of the Millionaire Mind will help me a lot. Ganyan. So for accountability. Okay? So, continue. Okay, Cap, copy. Ayun. Yun nga, napansin ko, actually, una kong binasa yung January, yung Richest Man in Babylon. Tapos, nagulat ako na parang hindi lang pala charting yung about sa trading. Kasi yung January, nag-start ako magbasa ng books. Pero basa lang eh. Kumbaga, iba yung inaral mo talaga eh. Pero may mga nakuha naman tayo sa mga books na... May nakuha naman akong mga aral dun sa books na yun. Kahit pa paano. Like yung sa Richest Man in Babylon. Mm-hmm. Tapos, ina-apply ko siya. Mm-hmm. Mas nakikita ko na nakakatulong siya sa akin dun sa sa gusto kong mangyari dun sa training ko. Kasi I'm a very disorganized person. Tapos tamad. Minsan yung tinatawag nating ningas kugon. Mm-hmm. Ganun ako eh. Yun, sa intro voice. Isang bagay kasi tapos kikilos ako ngayon, tapos after a week ayaw na. So intro voice ka din pala. Kaya yun, ang subject ko talaga is about intangible. Eh, alam ko sa sarili ko na ako naman talaga yung may kulang eh. Hindi yung outside factor like mga technical materials sa trading, mm-hmm, or yung mga mentors. Walang kulang sa labas eh. Mm-hmm. Kundi ako, yung mismong ako yung may kulang. Kaya hindi nag-workout or hindi ko na-achieve kung ano yung gusto kong result doon sa trading. So, when I realized that, mas pin-priority ko na talaga yung personal development. Yung sarap pakinggan ng isang taong self-aware. Self-aware doon sa pero syempre, that's just the start. Yung doon sa proseso natin ng change, that's just the start. Yung accepting or understanding that you need to change. Okay, self-awareness. Now, kaya pala, pals, nakalagay dito sa second book, bukod dun sa Secrets of the Millionaire Mind, kaya pala nandito yung The Art of Thinking Clearly. Now I understand na. Kasi sabi mo, very cluttered yung buhay mo ngayon eh. Kailangan mo maging organized, kailangan mo mag-think clearly. By the way, that's a good book. And yung pangatlong book mo is yung Great by Angela Duckworth. Okay, maganda rin yan. It will improve your adversity quotient. Now, ano dito yung naumpisa mo dito sa tatlong to? Dun sa mga books na nakalista dito, Cap, yung first one is tapos ko na. Secrets of the Millionaire Mind? Yes. And then, yung
nag-proceed na ako sa The Art of Thinking Clearly, parang siguro ano eh, hindi ko siya, parang hindi, hindi ko type? Siya nagustuhan. Oo. Or yung first ano lang yun, yung kwento kasi parang ang negative nung dating, yung bibisita ka sa sementeryo ng ano, yung parang ang kasi about parang yung Secrets of the Millionaire Mind, 'di ba? Parang napaka-empowering niya. Correct. Tapos yung pagpat sa Art of Thinking Clearly, parang sinasabi niya na you should look at those people who failed, so you should, so magiging aware ka na malaki talaga yung chance sa kahit anong larangan na mag-fail ka. Parang ganun. So parang ininto ko muna, tapos naganap ako ng parang follow through nung ano, nung book nung Secrets of the Millionaire Mind. So pinalitan ko ng The Power of Habit. Ayun. So okay din pala. So pinali itong The Art of Thinking Clearly, tinanggal mo na yan dyan. Power of Habit na tayo ngayon. Which is also a good book. Guys, by the way, dun sa mga mahilig magbasa ng book, hindi lahat ng book is kailangan yung sundin. Okay? Hindi lahat ng nakasulat sa book is kailangan yung sundin. Remember guys, sulat lang yun ng author. Sabi ni Jim Rohn, be wise enough to purchase books, but be wiser to know kung ano yung mga things na ititake inyo and yung mga things that's not useful to you. Anyway, so si Palsis nasa proseso na siya ng pagbabasa ng ano, ng The Power of Habit. He already finished Secrets of the Millionaire Mind, which is a very, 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 very good book. This book was the one who changed my life forever. So ito yung talagang nag-iisang book na highly recommended ko. And I'm seeing a lot of people in Facebook na binabasa na rin to. Good luck sa inyo guys. Seryosohin niyo yung book na yan kasi ayan talaga yung book na highly recommended ko, Secrets of the Millionaire Mind. Yan nag-uumpisa lahat. Anyway, so intangible gaming. Itong question ko, Pals, ano? Since ito, subject to, and meron ka ditong final grade dito sa last column, paano mo i-rate yung sarili mo? Paano mo bibigyan ng exam yung sarili mo dito sa intangible gaming? Pag nabasa ko kap yung ano, pag natapos ko yung tatlong libro at may naintindihan ako and then na-finish ko lahat ng book review. Mm. So, yun na yun. Basta ang goal mo lang ngayon is makatapos lang. Matapos yes, lang yung tatlong libro. Yes, Kap. Ganun lang ko muna siya nakikita kasi tingin ko kasi pag na-overwhelm ako ng ano, ng masyadong maraming workload is baka ano rin eh, baka hindi rin maganda yung maging flow eh. Counterproductive. Kasi baka, oh yes, Kap, counterproductive. Okay. So mamaya natin pag-usapan yung schedule mo. Ano? Kasi pwede namang hindi tatlong book yung basahin mo. Pwede namang isa lang. Diba? Yes, Kap. Actually, ano nga eh, may mga nalista na rin akong ano, pwedeng itweak. Kasi, ititweak ko talaga siya yung based sa experience ko na hindi naman pala kailangan ng tatlong book kasi una pa lang yung nabasa ko yung Secrets of the Millionaire Mind, ina-advise ni T. Harv Eker na every month talaga basahin mo yung book and intindihin mo. So lagi akong may isang book na every month. So pwedeng 2 books per month yung gawin ko and then yung isa doon is yung Secrets of the Millionaire Mind. Matik na siya. Okay, so parang ganun. That's also tapos, the reason kung bakit meron akong 4 na books ng Secrets of the Millionaire Mind nakapalibot dito sa bahay namin. Kasi binubuksan-buksan ko 'yun from time to time. O sige, please continue. Ayun. And then actually dito sa book na 'to, ang dami ko nang ano eh naiisip na gagawin sa susunod na ano na month sa June. Kasi sa Secrets of the Millionaire Mind ano eh, ang daming millionaire mind actions na sa tingin ko magte-take up ng maraming time talaga. Correct. For the coming weeks so para sa akin. So ayun. I think what you're talking about right now, Pals, is yung about the follow through. Eh. Kasi 'di ba nga sabi nila 80% of success is showing up and then the 20% na natitira is following up or follow through. It's important kasi no na makapagbasa ka ng ganyan to help you on your intangibles. But it's equally important as well na mai-apply mo siya.
Now, it's a good thing Yes. na nare-realize mo ngayon na ay kailangan ko palang i-apply talaga yung learnings ko dun sa libro. Okay, kasi ako, pag nagbabasa ako ng libro, ay write down as much notes as possible. Hindi lang ako, may nag-highlight din ako guys. Meron tayong highlighter. Tapos kung ano yung mga gusto ko na quotes or na learnings is sinusulat ko yun sa ano. And then ito yung pinaka-importante, pals. You also write down your reflections. Familiar ka ba dun sa concept na tinuro ko sa mga mentors, yung ARL framework? ARL framework. Kung hindi, pakisulat. ARL stands for action, reflection, learning. So, gumawa ka ng bilog dyan, ng isang parang cycle, and then letter A, action, lagyan mo ng cycle, ng parang arrow, reflection, okay, and then learning. So, parang cycle yan, tuloy-tuloy yan. Action, reflection, learning. Action, reflection, learning. And hindi lang to applicable sa book reading, ano, applicable to sa life and to any endeavor na natatahakay mo, no? So, ibig sabihin, whenever meron kang action, definitely meron kakalabasan, may resulta yon. Okay, whether you failed in trading or you succeeded in trading or meron kang problema sa buhay, that's action. And meron results yon. And then, first thing na kailangan mo daw gawin is to reflect, the second step. So, you have to reflect kung ano yung mga nangyari. Diba? You have to be scientific about it. I-run through mo sila and then isulat mo yung mga findings mo. And then, after that, magkakaroon ka ng learning. Diba? Meron kang learning, ay ito pala dapat yung ginawa ko, ay dito pala ako nagkamali. That, those are your learnings. Okay, dapat pala sa position size, is hindi masyadong malaki, dapat pala maliit lang pag dito sa particular play na to kasi downtrend siya. Those are your learnings. And then after that learning, ano yung next step, pals? Action ulit. Yun, action ulit. So i-apply mo na yung learnings mo. Diba? Yes. It's the application of your learning. So after mo i-apply, i-reflect mo na ulit ngayon. I-reflect, then magkuha ka ulit ng additional learnings and then i-apply mo ulit. And the cycle goes on until ma-achieve mo yung desired result. So that's the ARL framework or the action reflection and learning framework. Now, dito, sa Secrets of the Millionaire Mind, it's a very anong tawag, empowering book nga sabi mo, di ba? But you need to, maraming suggestions na kailangan mong magano. Talagang mag-take ng action. Di ba yung gumalaw? Declaration pa lang eh. Di ba yung declarations pa lang? Kailangan mong gumalaw eh. Di ka ba pwedeng nakahiga ka lang? Nakahiga ka lang, tapos binabasa mo yung about sa declarations, di ba? So, yes, correct. Ang tingin ko, Pals, ang magandang follow-through dito, Secrets of the Millionaire Mind, is you have to attend the MMI or yung Millionaire Mind Intensive. Yung Millionaire Mind Intensive is a course, is a 3-day course or seminar or workshop. Sa 3 days yan, intensive workshop yan na based dyan sa libro. And it's being held every year, every September. This year, August 31, September 1, and September 2. Tignan mo kung paano ka makakabili, makaka-purchase ng ticket. I think the ticket right now is priced at 7,000. Then, bigla magiging 10,000 yon, and then bigla magiging 15,000 yon. Pero right now, it's priced at 7,000. So, MMI, Millionaire Mind Intensive. Ayun talaga, literal action yon. Kasi lahat ng mga itinuro dyan sa book, igagawin yung action doon sa 3-day seminar na yon. And it's a seminar na, mas, di ba sabi mo, itong book na to, empowering. Ayun, mas empowering yon. Kasi talagang, ma-uplift yung kaluluwa mo doon. Hindi lang yung katawan, pati yung buong kaluluwa mo eh. It's parang mag-start yon ng alas 8 ng umaga and normally natatapos yung alas 10 ng gabi. Ewan ko kung hindi ka mangarag doon sa ano, MMI. And a lot of, may mga traders tayo, yung Knights of Kidlat, attend yan ng MMI. Millionaire Mind Intensive. Sila Stephen Strange. And highly recommended yan. If gusto mo lang na maging ganun yung action. Gusto mo ba yun, Pals? Umaten ka ba ng seminar? Ikaw ba yung taong hindi gumaten ng seminar? If hindi, meron ako ibang action plan na i-assassage. So okay ka na doon? Okay ako doon, Kap. Actually, kinukonsider ko ngayon, Kap. Kasi, ano eh, sabi naman doon sa book talaga na hanggat maaari umattend noon eh. I mean, pinupush talaga ni nung author na umattend ng MMI after ma-finish yung book. So, gagawin ko siya. Yun. Ito pala, Zad, yung Secrets of the Millionaire Mind. Meron niyang sinabing education fund, di ba? Educational fund. Ilang percent? 10%. 10%. So, ayun yung mga pambili mo ng libro. Ay, yung mga pampa-attend mo na seminar. Kumikita ka sa trading ngayon, di ba? So, mag-alat ka ng 10%. Yes. Alat ka ng 10% from those profits. Tapos, ayun yung gawin mong eduk fund.
Tapos mamili ka ng seminar, mamili ka ng online course, mamili ka ng books. Ganyan. Ako meron akong Educ Fund. And yung mga ina-attenda natin na seminar ngayon, hindi na siya mga ano, hindi na siya mga basic seminars. May mga seminars tayo na worth 250,000, 500,000. So may mga ganun ng level. Kasi as your income grows, yung Educ Fund mo, yung 10% is lumalaki din. And you have to ano, attend bigger seminars. Kasi believe me, yung mga seminars na libre, basic lang din yung makukuha mong ano dun, learnings dun. Pero if you attend seminars like yung mga talagang hundreds of thousands na yung worth, believe me guys, believe me, ibang-iba yung makukuha nyo na lessons and learning. Okay, anyway, let's go to the next one. Gusto ko to. Gusto ko yung very clear sa'yo na ang goal mo lang is matapos yung libro. Yung tatlong libro. Pero I'm sure, ititweak mo na naman yan based dito sa mga napag-usapan natin, yung about sa ARL framework. Please, please apply it para hindi sayang yung effort mo. I'm sure marami ka matututunan dyan sa libro ng mga napili mo. And try to make action plans. Ayun yung follow through eh. Okay? Now, okay, let's go to the second subject. Setting rules and system following in trading. Tell us something about it. Paano ito makakatulong dun sa goal mo?